Gusto mo ng real talk? Real talk, ha? Real talk? Sige. Sige, sabihin mo. Sabihin mo sa harapan ko. Pagod na akong intindihin ka! Pwes ako din, Julia. Pagod na din ako. Pagod na ako sa kakaisip. Kung bakit biglang tumigas ang utot sa ref nung pinasok ito. Intindihan mo ba ako, Julia? Sana pala sinabi mo! Para hindi na tayo umabot sa ganito! Sinabihan naman kita, di ba? Ilang gabi wala akong tulog para lang malaman ko kung anong sagot. Parati kitang tinatanong. Pero, dinededma mo lang ako. Alam mo, Julia, sarili mo lang kasing iniintindi mo. Hindi kita iniintindi? Ako pa! Ako pa yung di nakakaintindi! Ako pa yung masama! Julia, hindi ko sinabi na masama ka. Ang gusto ko lang, nasagutin mo ako kung bakit biglang tumigas yung utot sa ref nang pinasok ito. Yun lang. Yun lang, Julia. Yun ba yung gusto mo? Oo. Ano pa ba? Yun lang naman. Sige! Sige. Teka. Ay. Julia! Yung utot. Hindi mo pa nasagot. Ano ba? Ano ba yan?